Bigat. Dapat, wait lang. Hindi ako makagalaw. Ako din ako magalaw. Oo nga. Locking. Oh, wait. Itulak mo. Ayan, huwag mo tamasok. Ipay ko. Ayan. Kasya ba sila sa isang Game. Game. Ready, happiness, energy. Ikaw si Bakwan. Ayun, game. Hooray! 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 Corny naman! Okay, happiness, energy, go! Hep hep! Hep hep! Ang bagal! Go! And go! Hooray! It's your birthday girl! Wala na! Gusto bang batiin? Galit pa na sa akin. Okay, go! Hep hep! Hep hep! Hooray! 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 Ang bagal! Hooray! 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 Okay lang po, si Leslie ba? Leslie na! Ano yung magaling? Ako na? Sorry. Ay, pagtawanan ka ng jowa mo. Ayan, matatalo pa kayo ng balikbayan. And go! Hep hep! Hooray! Hooray! Hep hep! Bagal din. Hooray! Hooray din ako eh! Tanga! Huli siya, bobo. Sorry. Hindi ko alam. Ayan. Bias yung una.